Hello po, kung sino ang mga online dyan. Usap tayo. Nalulungkot lang si Inday dahil mag-isa na naman. Actually, feel ko na ang lamig ngayong December. Malamig na. Kailang kape na si ako. Kailang kape na si ako. Coffee break. Coffee break. Nailang kape na ako. Nakakatsamad. Sobrang lamig. Tapos, yung alam nyo ba yung feel na nag-iisa ka, tapos lumilipad ang isip mo. Nandito ka sa Dubai, lumilipad papuntang Pinas. Tapos, lumilipad yung isip mo, kakaisip kung paano magbayad dun sa mga pinag-utangan. Ang sakit ng bangs ko. Buti na lang wala akong bangs. Kakaloka. Nikikiloka. O shoutout dan dyan sa mga pinagkautangan ko. Wait lang kayo, wait. Malapit na akong makaahon. Mababayaran ko na kayo. Hindi ko na-mention mga pangalan nila. Alam na nila yon. Kaya idaan ko na lang sa kape. Hello mga guys, kumusta kayo? Anong balita kayo dyan? Balita, news. Yung mga busy-busyhan dyan. Wala akong magawa. Actually, gusto kong magpalit ng nail polish. So, alam nyo yung yung pagkakaiba ng mumurahin na nail polish at saka mamahalin. Or yung nagpa-nail polish ka sa salon at ikaw lang ang gumawa. So, na ikaw ang gumawa na hindi ka naman expert. Ganyan talaga ang resulta. Within 3 days, wala na, tanggal na si cutics. Nagmamaganda ang lola. Nagmaganda ang lola. Minsan feeling ko rin gusto ko rin feeling maganda. Kaya minsan gusto ko mag-makeup para naman mabawasan ng kapangitan ng face ko. Maging beauty naman. In fairness. Sa babanda, meron ba sa akin maganda kahit konti? Wala talaga. Wala man lang kahit konting ganda. Ano ba yan? Deep inside, meron naman. Deep inside, from the bottom of my heart, meron naman maganda. Ay, Diyos ko. Nasa na kayo? Feeling ko busy pa sa mga work yung mga viewers ko. Wala pa sila or naghihilik na. Wrong timing yung ko, yung pagla-live. Naghihilik na. Tapos yung iba nasa work. Actually sa Pinas ngayon anong oras na? Ngayon is 7:40, 8, 9, 10, 11:40. So middle of the night na, kaya tulogers naman na. Ayan, kaya wala akong viewers ngayon. Actually, later on mapapanood nyo to. Ay, nagpapaano pala. May nag-request sa akin malikma tayo there. Buti na lang, merong isang kape tayo. Ramdam ko na ang lamig din sa Dubai. Ikaw, nilalamig ka na rin? Ganitong pagkakataon, namimiss ko yung aking habi-dabi. Ganitong taglamig. Kaloka. Hello, Han. Siguro tulog na siya. O nga, nagpaalam na siya kanina. Logs to loggers na siya.
kape. Dito ako nagtatambay sa balkonahe. Yan. Oh, mga guys, huwag niyong kakalimutan i-subscribe pala yung aking YouTube channel. May bago ako doon na subscription to join na medyo magbabayad lang kayo ng cash within monthly. May mga ako doon, perks at saka emojis, badge na personalized ko. And then yung magla-live ako monthly, which is dun lang sa mga member. Ayan, ina-announce ko ulit dito sa Facebook. Connected sa akin. May inano na ako doon announcement sa YouTube channel ko. Ayaw nga lang, hindi siya masyadong clear na siya. Tawag doon. Yung pag-explain ko, hindi masyadong papalitan ko na lang next time. Pag okay na. Or kasi minsan, kayong maingay. Madalas lumalabas yung aking accent ng pagkawaray, kaya yung English ko minsan matigas. Okay lang. Normal na yan. Kaya lang, yung mga disclaimer dyan, okay lang, walang problema. No problema. Happy lang tayo, happy. Happy lang ang peg. Ayan, sinding my mug of coffee. Share ko. Romalik Mata, mag-uli ka sa Bicol. Kayo ni ka bakasyon. Ika magi-bakasyon dong. Magi-bakasyon ka. Ayan, watching. Ayan, hello guys. Thank you for watching me. Kumusta? Balitaan? Wag kayong makakalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel. Anyway, at doon sa may mga talent at yung mga talented, ini-encourage ko magawa na rin kayo ng YouTube channel. It is real at saka legit siya. Ayun, mag-earn kayo ng money. Hindi lang naman yung for the start, syempre mahirap. Like me, parang suntok sa buwan, kasi wala naman akong parang niche na ginagawa, yung binivideo ko lang ang sarili ko. Hindi naman artistahin ang lola nyo, kaya tsaka walang talent. Okay lang sana kung maganda ang boses ko, no? Kung maganda ang boses ko, okay na rin. Or magaling ako sumayaw, yan, talent din yan. Sus. Pero actually okay na rin yun, yung meron kang honestly, yung sinasahod ko ngayon sa YouTube is like $50 monthly. So, yung first salary, umabot siya ng $150. And then yung mga sumunod na, kasi nga, during that time pandemic kaya yung mga tao nasa bahay lang. So, yung kanilang, yung mga viewers as in nasa bahay lang, ang dami. So, ang content dun sa YouTube channel ko is yung mga favorite ko na waray singer, yung mostly waray song. So, parang nag-click siya nung pandemic times. Kaya marami yung nag-subscribe sa akin. Actually, yung mga video na yun, kinukuha ko lang yun. Mga gusto ko lang na mga singer, trinay ko lang. And then, chine-check ko if there is copyright. Pag may mga copyright, hindi ko na tinutuloy, dinidelete ko lang. Yun yung may mga may-ari ng video. So, hindi siya allowed. May mga ina-allowed naman, kaso may nakalagay doon na maghahati kayo ng parang kikitain. So, magiging third party ka, or ganon, may nakalagay. So, iwasan na lang yung may mga third party. Or kung ikaw naman ay talented ka, ikaw na lang gumawa ng mo. Minsan, yung iba, mostly yung ginagawa nila, mukbang, bodol fight, or yung mga adventure. Ang, talaga, yung may mga talent na singer, dancer, yun, maganda talaga. Kasi nga, marami talaga yung magpapalo sa kanila sa, sa YouTube. Ay,
mas ano na rin yung idea na meron kang ibang katulad nito sa Facebook na ipropromote mo yung YouTube channel mo. YouTube pala ang right na pronunciation pala noon, YouTube, hindi siya YouTube. Kaya minsan nawawala yung ko. Naman si Inday Garotay. Magawa sa buhay. Walang magawa sa buhay. Kaya magkape. Ayan. Shout out pala dun sa aking mga supporters. Ayun, especially dun sa mga hindi nag-skip ng ads, mga guys, para maalaman ninyo, napapansin nyo dun sa YouTube, yung mga videos dun, yung may mga ads. Ang ads nun, yun yung yung nagbabayad doon sa mga YouTuber na doon sa mga nila videos. So kaya nag-earn. Kaya kung maari lang para makatulong kayo doon sa mga YouTuber is huwag niyo skip yung ads. Ganun lang kasimple. Ay nako, kung alam niyo lang, ang dami kong gustong mangyari. Pero unti-unti lang tayo, be patient nga naman. Patient, consistent tayo dun sa ating ginagawa. At makakamit din ang ating papupuntahan. Whoop! Hello sa mga busy-busyhan dyan. Sana comment na kayo dyan. Comment below. Ay, yung aking pag-games ka lang, makukontinue siya next Sunday. Actually, dapat last time na ako pag-games, 3 ang mananalo. Kaso, less yung nag-watch, or sa akin na rin yung yung mali, kasi hindi ako nag-inform na ganito ako oras magla-live sa Facebook. So, next time na magla-live ako sa Facebook, isasabay ko rin yung magla-live ako sa YouTube. So, bali 2. Ang mangyayari, 3 mananalo sa Facebook account ko, 3 sa YouTube. Parang patas. Kasi kung kukuha lang ako dito sa Facebook account, which is sa YouTube channel ko, doon ako nag-earn ng money para makabigay ako sa inyo ng premyo. Kasi marami akong mga subscriber na hindi ko naman follower sa sa Facebook, kaya ganon. Ganon ang gagawin ng lola ninyo. Diba? Ay, sana po dun sa mga kababayan natin nasa ibang bansa, keep safe lang tayong lahat. May second wave na pandemic, sana matapos na yan. Masakit na sa ulo yung feeling mo, gusto mo nang magbakasyon tapos di ka pa makauwi-uwi dahil nga dyan sa mga may mga lockdown pa, katulad dyan sa atin, no? Yung mga lockdown pa, pero umuwi. Katulad nung isang kasama ko sa bahay, umuwi ng Pinas. So andon, umuwi ng 15 na lockdown. 2 days lang siya sa hotel, nakakaano na yung result ng kanyang swab test. So nakalabas na siya. Pagka uwi dun sa bahay nila, lockdown naman. So after New Year pa daw matatapos yung lockdown. Sa Pilipinas yan. Ano nangyayari sa ating mundo? Sana sabay-sabay tayong magdasal para matapos na yan lahat. Wala nang maging problema. Lalong-lalo na ako, mas malaki ang concern ko dito sa yung mga nasa labas ng bansa, yung mga nagtatrabaho katulad kong OFW, kasi hindi lahat ng OFW may pamilya na kasama. So mostly yan ay mag-isa. So mahirap pag nagkasakit, sino mag-aalaga financially, yung emotionally, yung parang kasi ako relate na ako sa ganyan pag may sakit ako, tapos wala akong asawa dito, kapatid, or mga generous naman yung mga kasama ko sa bahay, as in
nakakasama ko sa bahay, alagaan ka nila, may kakainin ka o ano. Pero yung ano mo, pag nasa higaan ka na, yung mag-isa ka na, yan, mga inday, mga dudong, dyan mo na mararamdaman yung ano, homesick, yung parang ano, yung feeling awang-awa ka sa sarili mo. Ayan, nag-emoters na, maubos ko na yung kape. Ganun ang mangyayari. Ako relate ako dyan. Hindi lang masyadong ano, sinushow ng mga kamag-anakan ninyong nasa labas ng bansa na ganun ang pakiramdam. Kaya minsan, yung simpleng kumustahin nyo, masaya na. Hindi yung kukumustahin nyo pag malapit na ang sahod, magpapadala na. Marami dito kaya. Kukumustahin lang ng kanilang mga anak pag malapit na ang sahod, yung nag-aantay na ng padala. Pagkatapos ng padala, wala man lang message na, Tay, natanggap ko na yung padala nyo, salamat. Walang mga ganyan. Buti na lang ako, wala akong may papadala. Taghirap ako ngayon. Ayan, taghirap. Dapat ganun. Taghirap ako ngayon talaga, promise. Hindi yan, hindi naman ibig sabihin na porkit abroad ka, as in, ang dami mong salapi, marami kang pera. Hindi naman totoo yan. Actually, ang kinikita namin dito is, sa isang buwan, isa lang ang sahod. Ayan, makinig kayo. Isang beses lang kami sumasahod. For example, sasahod ka ng 2,000. Monthly mo na pamasahe, transpo mo is, katulad ko, ang transpo is 140. Ayan. Sa dirhams yun. Tapos, ang bahay, 700. Magkano na. Pagkain mo, padala sa Pinas, bibili ka pa ng shampoo, ng kaya, lumalabas na ang nagtatrabaho dito, walang ipon. At saka kulang ang mga ipapadala sa Pinas. Katulad ngayon, pandemic, lahat ng mga employer mostly binawasan ang sahod ng mga staff, kinaltasan ng 15% at saka 30%, yung iba nga 50%. So ang matitira lang para lang sa sarili nila. Kaya wag kayong magdadamdam pag kayo ay nanghingi na hindi kayo mabigyan nila, kasi nga yun ang totoo. Kapos din ang nangyayari, pati sarili na nila tinitipid, pati sa pagkain. Buti nga yung nasa Pinas nabibilhan ng ayan, branded na sapatos, branded na damit. Sabihin, Tay, bilhan mo akong ganyan. Si branded. Yung tatay nyo na nagtatrabaho dito, wala si branded. Kupas na yung mga sinusuot dito. Ayan. Kung makita nyo man, mag-post ng picture, kumain sa isang restaurant, sa isang buwan, isang beses lang yan nangyayari. Kaya huwag kayong ganun. Totoo yan. Naglalabas na ako ng mga hinanakit ng mga natin kapwa OFW. Hindi naman nila lahat. Meron naman dyan na yung maalwan, yung parang maluwag. Maluwag pa yung nila. Tawag nito. Maluwag yung nila sa sahod. Yung parang tawag dyan, maano pa sa pera nila, yung kinikita nila as in sobra-sobra. Katulad ko na pag nagipit o mangungutang, buti na lang may mga taong mababait na nagpapautang. Kung wala, di nga maraming ganyan na nangyayari. Hindi ko naman nila lahat, kaya nangyayari, reality talaga, nangyayari yan. Kaya ayan, kakain ko na lang ng pandesal. Kumakuha na ko ng kan? Hindi ko na hintayin nyo. Lamig na kape. Ayan. Kasama ko sa bahay ng papandesal. Sa totoo lang, isa siya sa tatay na sinasabi ko.
na naaalala lang ng anak pag malapit na ang sahod niya. Diba? Pag dumating na yung padala, nihoy nihay. Oh, ayan. Kaya ko nasasabing ganun. Kaya kayong mga nasa Pinas, na may mga anak, magulang na abroad, huwag kayong hingi ng hingi. Kasi hindi nyo alam kalagayan ng magulang nyo dito sa sa abroad. Totoo yan. Kasi nyo lahat ng kinakain dito masarap. Hindi. Minsan 3 ulit pa namin iniinit. Ito yung puti. Doon kay Roy. Ito nyo lang. Kadaldalan ko. Lumamig na tuloy yung Ayan mga kapatid. Sana may natutunan kayo ngayong araw na ito. Sa hugot ng OFW pala. Ayan. Salamat sa inyong panonood. God bless at saka keep safe. Meron na naman daw second wave ng ano ba to? COVID na yan. Ingat tayong lahat. Be happy. Advance Happy New Year. Bye. Happy birthday, Soy. God bless. More birthday to come.